ay kakain tayo ng mga pagkain na in-order ko online. So, samahan niyo po ako. It's my cheat day today! Ngayon po ay katatapos lang nating workout. So, dito lang tayo sa loob ng bahay nag-workout today dahil medyo maulan sa labas. So, ngayon po ay dahil gutom na ako at ang dami kong kinikrave the past few days, ngayong araw na ito ay bibigyan ko ng pagkakataong kumain ng lahat ng gusto kong pagkain ang aking sarili. Samahan niyo po, tikman natin ang Elaika's Bake Mac. Po ay natikman natin ang Bake Mac ni Elaichi. So, napakasarap at napaka-cheesy niya. So, kung gusto niyo po, order lang po kayo sa kanya. Everlasting. So, ito po siya. Tikman na po natin. Ang sarap niya. At bagay na bagay siya sa kanin. So, mukhang mapapakain ako ng kanin nito. So guys, ngayon natitikman natin ang Lalane's homemade bread and pastries na oatmeal cookies. So, ito po siya. Malambot siya. And, ang sarap niya. Hindi siya ganun katamis, which I prefer. Ngayon naman ay titikman natin ang Lalane's ube pandesal. Sa packaging pa lang hindi ka na tinipid. Ito siya. Ayan, makikita po ninyo. And we will taste it. So, ayan po ang loob, ang laman niya. At ang lambot-lambot niya. Makikita niyo po dito ang cheese. Ang sarap. Bagay na bagay po ito sa coffee. If you want, or even siguro sa tea, pwede nyo i-partner. As in, sulit na sulit po ang babayad niyo. If you want to order, I will put down the link below. Tapos natin tikman ang lahat ng in-order nating pagkain sa online and suportahan natin ang produkto ng ating mga kaibigan. Ngayon po ay busog ako at craving satisfied. Napagbigyan na ako sa aking cheat day. So, thank you everyone!